ampalaya mga idol, bagong tanim lang, hindi pa tapos yung iba. Hindi para hindi lahat palaya ng ang tanim. Dati nang dumaan ako dito, hindi pa to simento. Ngayon simento na, thanks kay Barangay Captain Inggaran sa kanyang effort na magkaroon ng pathway ang Zone 7 dito sa looban at sa bumubuo ng barangay opisyalis, mga kagawad ng aming barangay. Thank you sa inyong pagtutulungan upang mapa-improve natin ang ating barangay. Dati po putik na putik, ito ngayon simento na.